Welcome sa ating pag-aaral kaibigan sa Revelation of Hope, ang ating uh, pamagat ngayon. Ngayon ay ang nagbabagong planeta kaibigan. Ito ay apat na mga segment kaibigan sa isang topiko at ito ang una nating uh, pag-aaral ngayon pong hapon. Ano po? Ang nagbabagong planeta, pag-asa para sa magulong mundo, segment number one. Alam mo kaibigan, ang daming mga taong naguguluhan ngayon. Kung titingnan natin, marami sa kanila ay depressed, dami sa kanila ay worried. Alam mo, napakaganda kapag pag-aaralan natin ngayon ang Biblia. Alam ba na ang aklat ng Apokalipsis ay malinaw na nagpapahayag ng panukala ng Diyos sa hinaharap? Ibig sabihin, kaibigan, kapag gusto mo na malaman ang future, ito ang aklat ng Apokalipsis ang napakagandang pag-aralan natin. Alam mo, merong isang kasabihan, kaibigan, kung ito ay nasa Biblia, paniniwalaan ko ito. Kung ito ay sumasalungat sa Biblia, hindi ito para sa akin. Ibig sabihin, kaibigan, ay uh, narapat nararapat lamang na ibatay natin ang pag-aaral sa Biblia. Ano po? Tingnan natin ang binabanggit ng Apocalypse uh, Apokalipsis chapter 1 verse 7. Sabi kay Bigan ganito, tingnan ninyo, siya dumarating na nasa mga ulap at makikita siya ng bawat mata at ng mang, at nang umulos sa kanya. Kaibigan, ang talatang ito ay uh, naglalaman ng pagdating ng ating Panginoon na siya ay malapit ng bumalik mga kaibigan. At ang sabi kong pagpapatuloy natin at ang lahat ng mga lipi sa lupa ay tatangis dahil sa kanya, gayon nga. Amen. Kaibigan, tinatanaw natin ang pag-asang ito na nasa future pa, na malapit nang dumating ang ating Panginoon, na makikita natin siya na nasa mga ulap. Ano po? Tingnan natin ang banggit ng aklat na Apokalipsis chapter 22 verse 20. Sabi kay Bigan, ang nagpapatutuo sa mga bagay na ito ay nagsasabi, Oo, ako'y malapit ng dumating. Amen. Pumarito ka, Panginoong Yesus. Alam mo mga kaibigan, napakaganda ng banggit ni Apostol Juan sa mga talatang ito. Ano pat, para bang nagaanyaya siya kaibigan na gusto niya nang dumating ang ating Panginoon. Kaya sabi niyo, pumarito ka Panginoong Jesus. Siya ay nagnanais na talagang dumating na ang ating Panginoon. May isang magandang tanong kaibigan. Gaano kabilis ang mabilis? Ayan, napakaganda. Gaano nga ba kabilis ang mabilis? Alam nyo, alam mo kaibigan, sa aklat ng Matthew chapter 24 verse 3, eto ay tanong ng mga alagad kay Jesus at ang tanong nila ay napakaganda kaibigan. Alam mo, sabi dito, ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? So eto kaibigan, nagtatanong ang mga alagad kay Jesus. Sa Mateo talatang 24, itinala ni Jesus ang mahigit na 20 labindalawang tanda. po, uh, I should say, kaibigan na tanda ng kanyang pagdating. At tingnan natin ang mga tandang ito sa pagdating ng ating pong Panginoong Yesus mga tanda sa mundo ng reliyon. Yan. Tingnan natin kay bigan, ano ang mangyayari sa mundo ng reliyon? Ano ang tanda sa mundo ng politika? Ano ang tanda sa mundo ng kalikasan? Ano ang mga tanda sa mundo ng lipunan? Ano ang mga tanda sa Eto, lahat ng ito kay bigan ko ay pag-aaralan natin ano po para mas maging malinaw sa atin ngayon upang tayo mismo ay makapagbanggit, makapaghanda uh, kay kaibigan na talaga ang Panginoon ay malapit nang dumating. Tingnan natin kay Bigan ang unang hanay sa tanda tungkol sa reliyon. Asabi sabi ng Biblia, Merong darating na bulaang Kristo at mga bulaang propeta. Ang ibig sabihin kaibigan, bago dumating pala ang totoong Kristo, meron munang lilitaw na mga bulaang Kristo at bula ang propeta. Tingnan natin ang banggit sa aklat ng Matthew chapter 24, verse 24. Ganito ang sabi kay Bigan. Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang ang Kristo at mga bulaang ang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at ng kababalaghan. So napakaliwanag kay Bigan na bago pala dumating ang totoong Kristo, may lilitaw muna na bulaan. Nagpapanggap Ani mo'y parang totoo kaibigan ito ay individual na mag-aangkin na sila na daw po si Kristo at ang kanila pong layunin kay kaibigan ay ililigaw nila ang marami. Kaibigan, alam mo, pag hindi ka nagbabasa ng Biblia, posibleng ikaw ay mailigaw ng mga bula ang Kristong ito. Kaya ito ang napagandang hamon sa atin. Ano po? na kailangan nating suriin ang Biblia upang hindi tayo makasama doon sa mga ililigaw nitong bulaan. Ito pa ang banggit ng Biblia kaibigan sa aklat ng Apokalipsis chapter 16 verse 14. Sabi kay Bigan, oh, sapagkat sila yung mga espirito ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaruroonan nila ang mga hari sa buong Libutan. So, nandito kay Bigan napakaliwanag. Itong mga magliligaw sa huling araw kay Bigan ay binanggit ng Biblia na espiritu ng demonyo Ang ginagawa nila, pinaruroonan nila lahat ng mga leader ng sanlibutan ito. Ang ginagawa nila kay Bigan ay dinadaya. Ano po? ang sabi dito, kung ipagpapatuloy natin sa verse 14, upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, napakaliwanag mga kaibigan. Ang unang tanda pala ay mahikita kaibigan sa mundo ng relihiyon Na ano meron munang Meron munang magpapakita na mga bula ang Kristo, bula ang propeta, ililigaw nila ang marami kaibigan. Kaya ang banggit dito, dapat na magingat, baka mayroong reliyosong mga ngaral na nilalayo ka sa Biblia. So kaibigan, ito ang napagandang uh, paalala sa iyo ngayon na dapat magingat ka. Ang ibig sabihin kaibigan, dapat suriin mo ang Biblia, dapat siya sa atin mo Huwag ka agad ka maniwala sa mga sinasabi ng iba. Dapat, kaya nga, sabi kanina, kung nakasulat sa Biblia, maniniwala tayo. Subalit kung hindi, ay hindi ito para sa atin. Kaibigan, muli ako magbabalik sa ating pagpapatuloy ng ating pong napagandang pag-aaral.